Alam mo yung parang yung proverb na if you yung parang na dent in the armor, nakakakita sila ng konting dent sa armor ng Brain. No, all of a sudden, sabi na, uy, kaya pala natin to. But tingnan natin kung yun yung magiging resulta for Execration. So yeah, to game number 2. Draft. Game number 2, tingnan natin kung mahanap na ng Execration yung dent sa armor ng Aether main. Ika nga sa sinabi ni Kuya Wolf. At ang first ban dito sa laro ay magiging Lemerd. Sabi nila, napakahirap. Ito yung naging problema natin last time. And they banned it perfectly. This is adjustment para sa Execration. Ayun na nagbigay comfort picks for Aether main. So, I think Claude pa rin yung next ban dito mula sa Aether main. Yeah. No doubt. No doubt about Your it. team is Claude, syempre, #1 problem yun sa lahat ng mga heroes. Sa lahat ng mga teams na sumasali dito. Di ko alam kung ba't may mga nakakalusot na Claude, pero it happens. Yep. At pag nakalusot si Claude, you can expect na mananalo talaga yung team na pick up ng Claude. Ito na yung decision ng Execration. Magbaban ba sila ng Cho or ng mga other playmakers just like last time? Pero I think na wag muna. Like Gushon first mula sa Execration. Feeling ko, oh, Grok, na nga, okay. Na naman. Nagkakaban na naman ng mga playmakers. Sino tingin mo yung next playmaker na pwedeng iban dito? Oof. I think Cho pa rin. Pero ang problema for Aether main, pag binan nila mismo yung Cho, is makukuhaan sila ng Kaya, for example. And seeing as wala na mismo yung Theomord at Grok, siguro ayaw na din ng Aether main na ganong klase yung laro. But they will ban na Kaya this time. Your team is picking. So, significant amount of utilities down. Ang daming na-open dito na damage dealers, Kuya Nomad. Meron kang Lunox, meron kang Alice. You also have the Gushon, for example. Sabi ko na pala yung Gushon. Ang dami na pwede kunin dito. Lunox, Alice, Gushon. Pero ang kapalit nun magbibigay sila ng first pick. Ang sabi ko na sana, kapag kinuha nila yung mga top contested picks na yun, mawawala sa kanila yung access sa Cho. And you don't want that to happen. So, Akai na lang for Aether main. Tanggalin si Akai sa equation kasi alam natin na Akai pairs well with Cho. Sobra. Pero yun, Lunox is gonna be picked up here by Crypt sa side ng Aether main. Damage output pa lang. First 2 picks, parang kita ko na kagad yung potential na team fights ang habol ng Aether main dito. Yep. So, yung Aether main, feeling ko, consider pa rin nila kunin yung Angela just like last time. Especially after knowing na wala nang masyadong tanks in the table. Thamos and Allison picked up by Execration. So, alam mo yun na, hindi man nila makukuha yung pinakamakukunat na hero at isang kuha na yung mga nandito na makukunat. Like Thamos, Cho, along the lines. Akai is right here. Pero alone, yung Akai, kahit going up against the heroes of Execution, pwede pa siya ma-burst down Pwede pa nga talaga. Feeling ko kailangan kunin ng Aether main dito. Isa pang disable. Possibly a Lolita kasi pwede siyang mag-pair well with Akai. Numenon Blast, mas-stun lahat, tapos mag-Hurricane dance si Akai. That's right. Ayun na nga, si Lolita na nga. Tapos, pag na-pull off yung initiation na yun, pasok si Lunox, papasok si Lancelot, ubos na lang yung ibang tao. Yeah, I very much like itong pick na ito mula sa Aether main. Kasi bukod sa initiation potential, meron din silang counter initiation potential naman. Yun yung nabibigay kasi ng Numinum Blasted. Teams, ang lagi nang iniisip dito is to initiate, mag-land ng isang parang 4-man or 5-man or 3-man na Numinum Blast. Sometimes, syempre maganda yun pag nagawa mo, but sometimes ang mas magandang play to go with is maghintay ka na mag-initiate yung kalaban at tapos counterin mo with Lolita. This is interesting. Diggy, possibly kukunin ng Execration. Alam mo, ito yung old school na counter sa Akai. Parang ano siya soft counter pala. Soft counter against Akai. Kasi pag nga naman nasa stun kayo constantly, gagamitin mo lang yung time journey para hindi kayo para matagal yung mga stuns nyo. And that's great versus Akai and Lolita as well. Pag di ba kasi medyo, if you think about Akai and Lolita, medyo may pagka all-in yung kanilang mga main nature ng heroes. And so, if you go all in, maybe pwede ka ma-hamper ng support nga naman ng Diggy. Pero DC and Aldous being picked up here by Aether main. Chase down potential is there. Di ko alam kung paano nila
di ko mag-guess kung paano nila may utilize fully si Aldous sa lineup nila. Pero Aldous is still there to dish out a lot of damage din naman. If ever may makatakas, he can just chase anybody na walang problema naman. So the idea behind, I guess, sa Aldous, lalo na when you look at the other heroes of Aether main, gusto nilang i-prolong yung laban long enough para makapag-scale up yung Aldous. Kasi diba, Aldous gets these bonus permanent damage out of all of the kills or pag may napapatay siya mga minions or any kind of unit. And normally, Aldous drafts, they go the distance. Tumatagal mismo yung laban. So, if you look at the 4-man composition of the Aether main outside of the Aldous, ang galing nila actually mag-prolong ng laban. Hindi man sila makakuha ng kills for sure. Kaya nilang hindi magpa-push, kaya nilang patagalin mismo yung laban, paabutin tayo ng late game talaga dito. And that's when the Aldous or the Aldo will have the strength laban sa Execration. Of course, game number 2, Execration, kailangan talaga nila hanapin yung strength nila para makabari sa Aether main. Best of 3 series, Aether main 1-0. At ikaw sa sinabi mo, Kuya Wolf, Execration, maganda yung early game potential nila. Aether main, mukhang nag-agree nga rin ako sa'yo na kailangan nila i-push into a late game to at kaya nila. Yeah. Patingnan na natin paano mag-take advantage ng Execration yung fact na lamang sila sa early game fights. Yeah. They are giving the solo lane dito sa may Aldo. Sabi ni ng mga tropa pips natin sa Aldo daw talaga yung basa. Kasi French daw. Na bahala mga viewers natin. Kasi hindi naman mahalaga ko din pronunciation. Mahalaga dyan kung paano mo lalaruin yung That's right. Paano nyo na-understand yung timings ng specific hero na yun and syempre paano siya ina-apply sa mismong game. So palitan lang ng crab. And, okay. Aggressive maneuver dito. Talagang securing yung farm para sa Aldo. Siyempre, alam naman natin na early game, sobrang importante na makakuha ka ng farm, kunin yung crab, kunin yung mga jungle camps talaga kasi kailangan mo ng pera at XP once you reach the 3-minute mark kasi doon magsisimula ang bakbakan. Top lane. Ano lang lumaban dito, no? Si Jeff Cutie forever, but Cutie forever able to get ako. Sobrang aggressive. I think na magkakaroon yun na nga. Face check. I think Lolita, kaya ba nila? Kaya naman. Pero hindi sila masyadong mag-commit. Masyadong mag-commit. Medyo napasama si Lebron dito. Pangit na pwesto. Can you get on? No. First blood. Yun na nga. Follow-up kill dito kay Crypt under the turret. No question na kaya nilang i-secure yun. At Turtle, open na ngayon. Pwede nila i-take. Aether main daw. Pwede lang i-contest to actually kung may tamang pasok ng si Alice or si Akai. Ito yung nakukuha mo kasi if you have a hero like Cho. Kaya mo kasing mag-box out ng kalaban. Katulad do kanina. Yeah, sure, Aether main meron silang Hurricane Dance para Thousand Bounder into Hurricane Dance. Maganda sana yan para mabugaw. Paalis dun sa Lord at syempre makapagot sa Lord. But because nakaabang na dun si Cho, with all of the crowd control na meron siya, and makakuha nga na-box out nga na ni member sa Aether main na dito. Uy, ang ganda ng ambush. Ang ganda nun. Face check. That's an easy 2 kills for Execration. Mukhang nakakabawi sila dito ngayon. Taking advantage sa early game spike na meron sila. EJ though, parang hindi mo kailangan mag-stay dyan. It's just a buff. Pero napakaganda ng games ngayon ng Execration. More aggressive. Naghahanap sila ng openings talaga na lagi nila nahahanap. Na catch off guard nila yung nasa bot lane kanina, si Lebron. Yeah. And that is quite a good strategy mula sa Execration. Alam nila kasi na after yung mga deaths nga naman dun sa Lancelot, ang natural mo na gagawin is to go for the jungle first. Kasi lalo na hindi mo kita yung kalaban, hindi ka naman magpapakita mo na dun sa lane mismo kasi baka naman ma-ambush ka. But Execration read it perfectly well. Alam nila na napupunta sa jungle bigla yung Aether main. At dahil nga naman naabangan nila doon yun, nakakuha sila ng easy 2K like you mentioned. And they are actually getting so much farm. At ito, Dance. Committed dito sa may top pero hindi nila malalaktan si Jeff Kitting forever. Ito na yung turnaround. Kaya ba nila? Actually, EJ jumps away. Chango, medyo nananakit na rin dito sa may top lane. But syempre, with the help of the Digi, the Execration,
the Thamus gets out. Paunti-unting medyo pumapangit yung posisyon ng Execration, lalo na sa top lane. Buti na lang nakaalis kagad si Samus dun. Of course, Samus magaling. Pwede siya mag-dive in and out the fights. Pwede rin siya mag-dive out and out sa mga clashes na papalapit sa kanya. That's right. Meron nga naman din siyang head ng Diggy. Kaya nga naman din siya super duper scared sa kanyang kalaban. But the Turtle, ito nga, nandito na sa may bandang, sa may taas. And can they contest? Hindi. Turtle will be taken by Execration. Pero may konting aggressive man mula dito kay Dian. Pero nahuli na dito si Lebron. Lebron mataas pa, may ng blast. Kaso hindi nagkukonect the Diggy with the ultimate. Lancelot, mapapatay na nga rin nila dito si EJ. Ngayon na nasa gitna ng Execration, mapapatay na nila. Crypt might be next. Pero meron siyang flicker to get away si Changu. Can he get out? Kahit pa nasa torre sila dito, hindi pa rin kaya. Double kill and Execration. Returning the favor from previous game. Sila na ngayon yung nasa aggressive. At it paid well. Nakasecure sila ng turtle, nakasecure pa sila ng turret. Opens up the jungle completely. Kasi yung mid sa top turret, wala na kagad. Top jungle, no problem. Execration, papasok sila dyan. Na naging problema nila nung game number 1 na hinayaan nila yung Aether main na makakuha talaga ng objectives. Map control yung usapan ngayon. Bottom lane, Kenji gone upon by Zapno. Meron enough damage at hindi nakatakas doon si Aldo. Aldo will be taken out and ngayon, yung late game security sana na Execration, medyo nako-contest na rin. In fact, mawawalan pa sila ng torre dito sa baba. And Execration, kung gusto nila matapos yung laban na to agad, they have to keep this kind of pressure. Tulak lang ng tulak, sunog lang ng sunog. Oh, that Dominant Blast connects onto Lord. Pero buka may isa pa tayong concession dito sa bottom lane. Hindi kaya ng Aether May mag-sustain dito. Crypt is gonna fall down. No doubt, second lane turret's gonna fall down shortly. Pero nandito ang Aether May para ma-romes back. Pumasok si Kenji. Hanap si Lord. And Lord will be taken out. Tamago. Pakbet Dian. And Zapno, they need to fall back. Ganda na counter-initiate dito ng Aether Main. And that might just turn the tides here ng laban. Tingnan natin. Dito na si... Oh, actually may dance bomb. May ganda sa ginamit doon. After the jump from Alice, grabe, akala niya makakuha na siya ng isang pitas, pero sabi dito ng Aether Main, hindi pa kami gumagamit ng Hurricane Dance. Yung Hurricane Dance ngayon ang susi para makakuha ng kill. Marami pang habol dito ang Aether Main, but this is a step in the right direction. Step in the right direction indeed. That was a 0-for-4 trade, so napaka ganda nun para sa kanila. And that's an easy kill for Execration. Medyo... Okay! Kenji, almost. Muti nga na makatakas doon, pero tatlo to. Yeah. Hindi ka makatakas dito. I don't think so. Okay. Gagamitin niya yung ulti. Abulin siya. Boom. Sakto si Hellcat. Zapno. Game sense. Alam niyang papunta siya dun sa daan na yun. Yeah. Nakabawi pa. 12-4. Kakapuri lang natin ng step in the right direction nga naman ng Aether Main. Pero right after that, sila pa tingin na bigyan dito ay mawawala sa kanila yung Lord for sure. I don't think that there's enough firepower sa Aether Main para i-contest to. Siguro magandang last hit if ever. Kaso imposible. That time journey was there at wala nga silang match dito. Nako po at nakakuha pa ng double kill doon si Zapno. Kaya pa ba nilang makakuha pa ng more? Don't think na doesn't need it. Pero habulin pa rin nila dito yung Lancelot. Hindi nga nila mahabol totally. And then this is Execration getting another victory. Sobrang lamang na nila dito sa ating laban. This is a complete reverse of the previous game. At Kenji. No way. Mega kill na si Zapno. Time journey na naman para ligtas na ligtas sila doon. Another double kill para ikuyan natin Zapno. And EJ, gusto pa lamaban. Nako po. Dire-diretso lang yung labanan talaga dito. Hindi na kaya ng Aether May mag-sustain na fight dito. Especially considering the fact na si Zapno finally nakuha niya yung groove niya dyan sa Hellcat na yan. Hindi na siya makakabawi pa. Pero nice dive in by Pakbet there. Almost takes down Crypt, pero... Kasi I mean, they will defend for a little bit. Pero yung torre nila dito, yun yung problema. Aldo with the ultimate. With the time journey. Tama-tama yung timing. Wala silang mamamatay. Actually, that's just the Diggy. Pero, support lang yun. And Execration will be happy with the trade. Nakakuha sila ng turret, na inhibitor turret sa gitna. And makakuha pa sila ng konting push dito. So, even though namatay nga naman si Diggy, I think that's still fine for Execration.
That is still fine. May super minions na rin sila. At parang bilang na lang ata yung oras ng Aether main dito sa game number 2 ah. Parang yung the only win condition na meron na lang talaga sila dito is isa mo kanina, kailangan na lang ma-force into the late game laban para si Kenji mag-online na siya dun sa Aldos. Kaso hindi siya hinahaya ng Execration. It's a beat down. 11,000 net worth. Ang taas nun. 9 minutes. Ang hirap pa po. It's an uphill climb already. Oh no, Dian. Yan. Parang kamuntikan nga. Aether parang naghanap sila ng opening. Tumatambay sila sa top jungle. Hoping na makapil sila ng isang tao sa Execration. Pero hindi mangyayari doon. Kailangan nila mag-def dito. Oh, Zapnu! Being singled out here by Genji. Nice pick-off there. Okay. That's something. Nararamdaman na rin ni Kenji. Mataos ba si Kuya Kenji? Hindi! No. At dahil doon, nag-collapse yung Execration papunta kay kuya mo si Kenji. Yeah. They have to rest po kay Kenji. Pero si Kenji nahatak na rin. And syempre slowed down. No way to survive. 1-for-1 trade-off. Oh, pero may engagement pa tayo dito sa middle lane. Aether main, tinake advantage na i-Execration hinabol si Kenji. Tara, pitas pa tayo ng isa pa. Nakuha nga nila si Jeff Cutie Forever. So, one tank na hindi na kailangan pansinin pa dito. Pero Dian's gonna dive in. That way of the Dragon is gonna push LeBron back. At yun na nga. It's all said and done. Execration. Ang ganda ng counter-initiate nila doon. Grabe yung teamfight potential na Execration between all of their members. And sabihin na natin, yes, nagsascale yung Aldo. Nagsascale din naman mga members dito ng Execration. In fact, sila nga yung mas malakas as of this moment. It comes to with the Dark Knight falls. As they try to dive in, time journey ginamit na rin dito, but the Numen Blast is gonna whiff actually. Na single out nila si Kenji dito. Kenji goes down. Ano pa silang additional dito, crypt controlling si Dian, pero hindi nila makakontrol dito si Digi as well as si Zapnu. Nakakuha na nga ng tier 3 inhibitor third dito sa may baba. And in comes the jump from Dian. Nakablock mo nag-lurk and dance, but kaya ba nila patayin yung ating Cho? They will not be able to do so. Si Zapnu at si Digi ay mapapatumbang nga lang. Double kill for Aether main. But look at this! The damage is just way too much! At si LeBron na lang ang titira. At sirang-sira na ang base ng Aether main. Hindi na madedefend yan. Pero hinabol pa ng Execration ng si kuya mo si LeBron. Pero ito na nga, game number 2 goes to Execration. Mukhang may best of 3 tayo dito. We have got ourselves a best of 3 series. Ano naman, nakapanalo ang Execration. Grabe. At that rate kasi, hindi pa rin talaga malakas si Kenji. Just look at the farm. And Zapnu with a good recovery para sa game number 2. Like the attention, girl, I know you. But you're everything I want in life.